Good day, Ritualians. I am Sarah Jane Tirasuelo, your teacher in mathematics in the modern world. So before we start to our lesson for this week, let us first define what is mathematics or what is math. So kasi iba-iba yung mga nagiging naririnig natin or sinasabi ng iba't ibang tao pagdating sa math. Pag mga student ang tatanungin, sabihin, ang hirap niyan, oh math na naman, babagsak ako. Or yung iba naman, favorite yung math, or yung mga, yung iba naman, pag sinabi namang math, very useful daw, and nag-enjoy sila. So, some says that mathematics is a study of numbers and arithmetic operations. So, ang math daw, pag-involve ang numbers at yung four basic operations natin, which is add, subtract, multiply, and divide. Some also says that it is a tool or a collection of skills that help us answer the question of how many or how much. So, when we say how many, di ba, when we are counting, so sa mga bilang-bilang, and how much sa mga money matters, sa pagtutuos, sa pera. Okay. And also, some says that it is a science of logical reasoning, drawing conclusions from assumed premises or strategic reasoning. So, eto, medyo lumalalim na yung meaning natin ng math dito. So, we all know naman about yung multiple intelligence, kung saan bawat tao or individual may kanya-kanyang angkin na kagalingan or katalinuhan. Possible na may magaling sa music pero di magaling sa math. May magaling sa math pero hindi ganun kagalingan sa English and others. So, we have different definitions and different translations ng mathematics. But one thing is for sure that mathematics is universal. So anything we see around us, anything we do, and that involves mathematics. Yun yung ibig sabihin ng math is universal. Mula paggising pa lang sa umaga, involved na dun yung um, may math na agad. Sa pagtingin nyo pa lang sa gadgets nyo, pagtingin nyo ng oras, that's math also. Pag nagba-budget kayo ng gastos nyo sa isang araw, or may nilalaro kayong games, may math pa rin doon, or may binabasa kayo, or nanonood kayo ng TV, or ng mga vlogs. So, kahit anong makita nyo around us, involved pa rin doon ang math. Kahit sa nature, pag nakita niyo yung mga puno, mga animals, so meron tayong iba't ibang definition ng math, pero one thing is for sure that mathematics is universal. So, very important talaga na pinag-aaralan natin ang math. Kasi in our everyday life, involved ang mathematics. Okay, so we have here the following figures. For figure 1, we have a square. And then for figure 2, so marami na tayong square. So ano yung mapapansin yung relationship ng dalawang figures? So yung first figure natin, sa upper right, left, and lower side niya ay nag-add pa ng another square. So, tingnan naman natin yung figure 3. Same lang din ang process. Kung mapapansin nyo, figure 1, figure 2, figure 3, ganun yung process niya. Nadadagdagan ng isang square sa taas, sa kanan, kaliwa, and also sa baba. So, that means kung imaginein nyo na yung magiging figure 4 natin, so mag-a-add lang kayo ng another square sa apat na side. Okay, how about this one? Ano naman yung manonotice nyo? So, we have 1 times 1 is 1, 11 times 11 is 121, 111 times 111 is 12,321, and so on.
So, ito yung mga numbers na puro 1 lang yung digit niya, but padagdag or pataas ng pataas, then imumultiply niya sa sarili niya. Yung mga magiging answer niya, kung mapapansin nyo, ay magkakabuo or magkakaroon siya ng pattern. Let's say we have, so yung una natin, 1, and then naging 1, 2, 1. And then naging 1, 2, 3, 2, 1. So, dito pa lang sa pangatlo, may notice na tayo. Dagdagan pa natin, kung 4 na 1 na yung ating factor dahil 1,111. So, 4, 1, 2, 3, 4, stop sa 4. And then, kung mapapansin nyo, kung pataas ng isa yung digit, mababawasan naman after ng pang-apat na digits. 1, 2, 3, 4, and then 3, 2, 1. Ganun din, 5 digits ang imumultiply. Let's say, 11,111. Multiply mo din sa 11,111. So, eto, 5 na 1 na yung bumubuo sa factor natin. So, magiging 1, 2, 3, 4, 5. And then, pababa na siya ulit ng isa. 4, 3, 2, 1. So, ibig sabihin, ano na yung susunod? Kung manggiging 111,111, imumultiply nyo kay 111,111, ibig sabihin 6 digits na. Ang answer niya ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then pababa na siya, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, so ano yung na-notice nyo dun sa dalawa natin na example? So, nakabuo tayo ng pattern. So, what is pattern? So, when we say pattern in mathematics, these are regular, repeated, or recurring forms of designs. So, for example, sa mga walls or kadalasan sa mga tiles, kung mapapasyal kayo sa iba-ibang bahay or iba-ibang lugar, mapapansin nyo may mga pattern na nabubuo dun sa mga tiles. For example, yung nandito sa picture natin, yun yung mga kadalasan na example niya ng mga patterns na makikita natin sa paligid. And also, sa nature din, may mga makikita din tayong pattern like sa mga spiral o kaya naman ay yung mga flower katulad nito. Kung mapapansin nyo, may pattern din siya. Yung maliliit na details or kaya naman ay yung mga petals niya. Parang sa santan lang, 'di ba, may mga patterns din siya kung saan magkakamukha yung petals niya, pinipitas-pitas pa nga yan nung mga batang 90s dati. Okay. So, next is, what is symmetry? So, ano naman daw yung symmetry? When we say symmetry, it indicates that you can draw an imaginary line across an object and the resulting parts are mirror images of each other. So, para mas mabilis nyo maintindihan kung ano yung symmetry, so let's have here a butterfly. So, imagine daw that you will going to draw an ordinary line, imaginary line sa middle ng butterfly. So, para siyang nagmi-mirror daw to each other. So, same na same yung details sa right at left ng butterfly, pantay. Parang nagsasalamin. Okay, another example naman ay yung mismong tao, human body. So, imagine niyo magdodraw kayo ng line sa pinakagitna. So, simulan nyo sa face nyo. So, yung eyes, dalawa, yung kilay, dalawa. And pag tiningnan natin yun, talagang proportion siya, symmetry siya. And then, pag naghati tayo sa nose, yung gitna niya. So, same din, tigisan ng butas, sa may lips din, ganun. And pababa, dalawa yung kamay, dalawa yung paa, dalawa yung tuhod, and so on. So, yun yung ibig sabihin ng symmetry. And also, meron din tayong special types ng symmetry, katulad nung sa mga starfish na kung saan hindi lang siya sa dalawang part na hahati. So, like sa starfish, 5 siya. So, yung kada side
ng starfish natin, same yung details niya dun sa iba pang parts ng ating starfish. So, nagmi-mirror to each other yung 5 niyang side. Okay, so we have here the following pictures. So, the question is, which of the figures can be used to continue the series given below? So, kailangan nyo munang makita or tingnan yung pattern ng series natin para masolve nyo ano daw yung susunod na pattern dito, yung may question mark natin. So, dito tayo sa first row. Ano yung mapapansin natin sa first row? Yung pag-rotate ng arrow natin. So, yung unang arrow nakaturo sa right. And then, yung pangalawa, medyo bumaba siya ng konti, 45 degrees downward from right. And then, yung susunod, bumaba ulit ng 45 degrees para, clockwise yung pag-ikot niya. Okay. And then, yung second row naman, yung unang arrow sa baba nakaturo. And then again, 45 degrees din yung pag-move niya sa left side naman. Therefore, yung pangatlong arrow natin sa second row ay nakakaliwa na. So, yung unang row at pangalawang row natin, nakita natin yung pattern na yung pag-move niya ay sunod-sunod ng 45 degrees. So, dito sa third row na tayo. So, sa taas naka-point yung ating arrow. So, kapag minove daw natin ng 45 degrees clockwise, so doon na siya nakaturo. So, ano na daw yung susunod na pattern? Okay, correct. So, answer natin is letter D. Kasi, from yung, yung arrow natin, pag nag-move pa tayo ng isa pa na 45 degrees, magiging nakaturo na siya na arrow sa right side. Okay, next. Which of the figures can be used to continue the series given below? Okay, so isa-isahin nyo muna yung mga patterns. Unahin muna natin yung black na square na maliit sa loob. Okay, so kung mapapansin nyo dito sa una nating box, yung maliit na block ay nasa upper left. And then sumunod na punta siya sa middle. So, nakita nyo na yung movement. Kasi yung pan-third, nasa upper right naman siya. Then, pansinin nyo yung black din dun sa pangalawang row natin. So, nasa left, napunta sa gitna, and then napunta sa right. So, therefore, yung maliit na box na itim natin sa pangatlong row natin, kung nasa lower left siya, yung susunod ay nasa gitna na. And then, syempre, yung susunod doon, dapat nasa ilalim na right side. So, lahat naman nung nasa given natin sa ABCD, lahat ng square niya ay tama. Or black square niya tama. Nasa baba ng kanang part. So, kailangan tingnan pa natin yung iba pang figure or shape sa loob ng box natin para ma-identify natin ano yung tamang sagot. Pwede nating i-next ay yung circle. Sa circle naman, nasa baba sa bandang kanan part yung unang circle. Yung susunod sa kanya, napunta naman sa kaliwa. Yung susunod sa kanya, napunta naman sa taas. So, yung movement naman yung circle dito, sa lahat ng sulok ng box natin siya nagmo-move. Pa-clockwise din. So, tingnan din natin yung sa second row naman. So, yung una, nandito naman siya sa pinakababa sa kaliwa. Yung susunod, napunta sa pinakababa sa kanan. Yung susunod, napunta naman sa taas sa right side. So, nakita niyo na yung pattern ng circle. Sunod-sunod siya sa mga side, umiikot. So, ibig sabihin dito sa ating last row, kung yung una ay nasa taas, kaliwa, yung pangalawang circle natin napunta sa kanan naman, ibig sabihin yung pangatlong circle natin dapat ay nasa baba sa kaliwa. Sa kanan natin. Doon sa may red
dot na yon. Nandun dapat yung circle nyo. So, yung A and B, yun na lang yung natitirang choice nyo. Kasi, nandun lang yun lang yung figure na merong circle sa baba na kanan. Okay. Next is, yung arrow naman, yung very manipis na arrow ang tingnan natin. Doon sa first row natin, nasa baba siya sa kaliwa, then napunta sa gitna, napunta sa kanan. Ganon din yung movement niya, sunod-sunod lang din. So, yung sa gitna naman, lahat naman ay nasa baba, hindi na siya nagbago ng pwesto. Pero yung nasa third row natin, nasa kanan sa itaas yung arrow, napunta sa gitna. So that means dahil alternate siya katulad ng first row natin, dapat yung arrow daw ay nandito sa taas sa left side. So, ibig sabihin, nasan ba yung arrow na nasa taas sa left side? Kay A ba or kay C? Okay, na kay C. Therefore, ang answer natin sa number 2 ay letter C. Okay, medyo matagal lang yung proseso kasi talagang very detailed ka lang siya ina-explain. Pero kung kayo, sasagutan nyo na to ng mag-isa or sa sarili nyo, pwede nyo nang gamitin yung way nyo kung ano yung gusto nyong unang tingnan sa pattern. Basta make sure na makuha nyo kung ano yung pattern ng mga naunang figure para maging basihan mo yon dun sa nawawala natin na figure. Okay, for the third one. So, ano yung napapansin natin? Yung figure 1 and figure 2 daw natin, so both, meron silang arrow na kung saan sa 1, nakaturo yung arrow sa baba. Si 2 naman, nakaturo yung arrow sa taas. So, ano na ngayon yung isa pang mapapansin? So, sa number 1, meron tayong triangle, which is ang triangle ay 3 sides polygon. Okay, so yun yung pattern niya. Add lang ng 2 kada number. Yun yung sa sequence, number 2 natin. Sa number 3 example natin, we have 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64, and so on. Dito naman, ano yung nakita nyo na pattern dito sa ating sequence? From 1 naging 2. So, si 1 na doble. 1 plus 1 is 2. Si 2, pag dinoble natin, 2 plus 2 is 4. Si 4, pag dinoble natin, 4 plus 4 is 8. Si 8, pag dinoble, 8 plus 8 is 16. So, ibig sabihin, ang susunod sa 32 is 32 plus 32, 64 na. Ang susunod sa 64 is 128 dahil 64 plus 64 ay 128. 128 plus 128, 256. So, ganun yung tinatawag natin na sequence. Okay, sa sequence, meron tayong tinatawag na arithmetic and geometric sequence. So, unahin muna natin yung arithmetic sequence. A sequence where the difference between one term and the next term is a constant. Or simply, kapag ka-arithmetic sequence, tandaan nyo, kadalasan nag-add or subtract lang tayo. Yung sequence natin, it's either nag-a-add pataas ng pataas or nagsusubtract pabawas ng pabawas. So, for example, we have here 1, 4, 7, 10, 13, 16, 19, 22, 25. So, ano yung mapapansin nyo dito sa ating arithmetic sequence na given? Okay, add lang ng add ng plus 3 for each term or for each number. So, 1 plus 3 is 4, 4 plus 3 is 7, 7 plus 3 is 10, 10 plus 3 is 13, 13 plus 3 is 16, and so on. So, ibig sabihin, ang next sa 25 ay 25 plus 3, 28 na siya. 28 plus 3, 31 na. And so on. Okay, so, gaya ng sabi ko kanina, pag arithmetic, it's either nag-add or nagsusubtract. So, since nag-add tayo ng nag-add ng 3, arithmetic sequence siya. Okay, next. We have negative 5, negative 3.
-1, 1, 3, and 5. So, dito kailangan ma-review nyo o um, nasa knowledge nyo na or naaalala nyo yung lesson about integers. Pag may positive and negative, ano yung rules natin? Kasi gagamitin nyo din yun ngayon. And very useful din kasi ng positive and negative integers, kaya kailangan talaga yung rule ng apat na operations kapag may sign na, dun na nalilito karamihan. So, i-master nyo po yung mabuti kasi kahit saan, kahit anong subject or kahit anong types or branch ng math pa yan, magagamit nyo yun, yung knowledge nyo about dun. Okay, we have -5 and next daw ay -3, next ay -1. So, ano yung nangyayari sa kanya? So, from -5 naging -3. So, that means nag-a-add tayo ng 2. We have -5 plus 2 is -3. -3 plus 2 is -1. -1 rather plus 2 is 1. 1 plus 2 is 3. 3 plus 2 is 5. So, ano daw yung susunod sa 5? Okay, very good. 7. 5 plus 2 is 7. 7 plus 2, 9. 11, 13, and so on. So, yun po yung ating arithmetic sequence. Next is the geometric sequence. So, a sequence where each term is found by multiplying the previous term by a constant. Okay, pag geometric sequence naman, kanina arithmetic, add and subtract. Dito naman ay multiply and divide yung gagamitin nating operation. For example, 2, 4, 8, 16, 32, 62, 128, 256. Okay, to ay multiply naman by 2. Kada term, minumultiply naman by 2. So, we have 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. 8 times 2, 16. 16 times 2, 32, and so on. So, ano yung sunod sa 256? So, 256 times 2. Okay, we have the next example, which is 60, 40, 20, 10, 5. Again, kaya ng kasabi ko kanina, kung sa arithmetic, nag-add and subtract. Sa geometric, pwedeng multiply or divide or division. So, since next, una now ay 60, and then naging 40, and then naging 20, and then naging 10, naging 5. Ano yung mapapansin niya naman dito? Okay. So, dito naman ay, yung first natin sa sequence, it should be 80. Typo lang po ako. 80 po iyon. So, we have 80 divided by 2 is 40. 40 divided by 2 is 20. 20 divided by 2 is 10. 10 divided by 2 is 5. So, kung sa first example natin sa geometric sequence, nagta-times by 2, dito naman divide by 2. Okay, so let's have the next one. So, I think yung iba ay familiar na dito kasi very famous din kasi na to, si Fibonacci. Yung Fibonacci sequence na tinatawag. Bukod kasi sa arithmetic and geometric sequence, meron pang isang special type ng sequence na tinatawag na Fibonacci sequence. So, ang Fibonacci sequence, ang nag-imbento niyan ay si Leonardo, Bigolio, Pisano. Okay, yan yung full name niya. Kasi tinatawag siyang Fibonacci lang kasi yun yung nickname niya nung panahon nila. Pero ito talaga yung full name niya. Yung term na Fibonacci ay nickname lang niya. So, Fibonacci is the greatest European mathematician of the Middle Ages. Born in 1170 and died in 1240. So, he introduced the Arabic number system in Europe. So, very kilalang European mathematician daw to, si Leonardo Fibonacci kung tawagin. Okay, so
we have here 4, 7. The next number is 11. So, ano yung napapansin nyo? 4 naging 7. 4 and 7, yung unang 2 digits, naging 11. Naging 18. Naging 29. So, what have you noticed sa ating sequence? Okay. So, yung first two sequence natin, pag in-add natin, 4 times 7 will give us 11. And then, yung dalawang magkasunod ulit, 7 times 11 will give us 18. And then, 11 plus 18 is 29. So, yung dalawang huling term, ina-add para makuha yung susunod na term. So, yun yung nangyayari sa another example. We have 8 and 20. 8 plus 20 is 28. 20 plus 28 is 48. 28 plus 48 is 76. So, ganun yung add lang ulit yung dalawang last term para makuha yung next term. Okay. Pagka ganun yung sample ng sequence natin, tinatawag natin siyang Fibonacci sequence. So, when we say Fibonacci sequence is an integer in the finite sequence of which the first two terms are 0 and 1, and each succeeding term is the sum of two immediately preceding. So, pag sinabi nating Fibonacci, para mas matandaan nyo, we have the simple rule, add the last two digits to get the next. Sa iba, ang Fibonacci sequence nag-start sa 0 kasi it's also denoted kasi by the n sub 0, which is ibig sabihin, kung 0 mag-start ang ating sequence, we have 0, 1, 0 plus 1 is 1. Kaya magkasunod yung dalawang 1 natin. Okay? Next is how to find the nth term in the Fibonacci sequence. Kasi madali lang natin makuha yung unang 10 ng sequence kasi add lang natin yung dalawang magkasunod. E paano naman pag sobrang taas na, let's say, yung 100 term ng Fibonacci sequence. Kung niisa-isahin natin yun, napakatagal nun. So, gagamit tayo ngayon ng formula. Ang formula natin ay f sub n is equal to phi. Phi yung symbol na nakikita nyo dyan, hindi siya pi ha, na letter P. PI na ginagamit natin during elementary and high school days. Yung pi na yon ay iba, 3.1416 yung equivalent niya. Ito naman ay pi din, pero ang spelling niya ay PHI naman. Okay, pi raised to n minus the quantity 1 minus pi raised to n all over square root of 5. So, ito yung gagamitin nating formula. And given na yung value ng pi natin ay 1.6180339 and so on. So, non-terminating siya. So, i-simplify lang natin or i-round off lang natin siya. So, putulin lang natin kay 1.618034 since 33 siya pero yung kasunod niya kasi 9. That means mag-a-add tayo ng isa sa dulong number natin kaya siya naging 34 yung dulo. Okay, let's have an example para mas maunawaan. Okay, find the 25th term of the Fibonacci sequence. So, we have f of 25 is equal to, okay, yung formula na to yung kanina ha, dinerive lang natin. Kaya naging ganito. Ibig sabihin, papalitan nyo lang yung lahat ng n dun sa given. Ang hinahanap natin ay 25 term. 25, yung pang 25 term, that means yung n papalitan nyo lang ng 25. And then yung phi natin, instead na yung symbol, gagawin nyo na siyang numbers na may equivalent. Okay, pwede kayong gumamit ng calculator. Inaalaw ko naman. Kasi sobrang lalaki na nung numbers at sobrang daming digits. Which is, sa panahon naman ngayon, ang math, inaalaw na din gumamit ng calcu. So, we have here
Sa ibang calcu, pwede nyo na siyang idirekta isolve eh. I-type nyo na siya ng isang straight equation, then lalabas na yung answer. Pero sa ordinary calcu lang, talagang step by step siya. So, una is 1.618034 raised to 25. Kapag sinolve natin yan using our calculator, ayan na yung kalalabasan, yung nasa second row natin. And then yung 1 minus 1.618034 pagka sinolve natin will give us negative 0.50596009, which is naka-raise na din siya sa 25. All over square root of 5. So, it's your choice kung diretso nyo na calcu or ganito yung gawin nyo. Next naman is, after that, yung second row, meron pa siyang, na doble pala yung gawa ko, no? Okay, so pwede nyo nang isubtract yung numerator natin para ma-simplify. And then yung denominator, kuhanin nyo na yung square root ng 5. Again, sa calculator, makukuha nyo yung square root ng 5 doon ng mas mabilis. And then final answer, divide nyo lang siya. Ang answer natin na makukuha ay 75,025. Okay, so may gutal kasi siya, pero since sa sequence or term sa Fibonacci, dapat whole number yung answer natin. So, ang gagawin nyo lang is mag-round off lang kayo into whole number. So, ibig sabihin, ang pang 25th term sa ating Fibonacci sequence ay 75,025. How about the 40th term? So, again, para makuha yung 40th term, kailangan nyo lang palitan lahat ng n sa given nating equation kanina sa unang-una. So, dito, ng n, papalitan nyo lang lahat ng 40. Kasi yun yung hinahanap natin, pang 40th term. Okay, so we will have here, so pagka kinalculate natin yan, eto na yung step by step na kalalabasan. Huwag niyong kalimutan i-apply pa rin yung PEMDAS kasi yun talaga yung rule natin. Kasi once na hindi natin nasunod yun, mali na agad yung magiging answer, lalo na kung ordinary calculator lang yung gagamitin. Kung saan di natin to pwedeng idiretso lahat ng isang typean lang, then lalabas na yung answer. Okay, so ang magiging 40th term daw natin ay 102,334,183. Pang 40th term pa lang yan ha, millions na. So how about pa yung mga mas matataas like 99, 100, 100 plus term. Okay, basta gamitin nyo lang yung formula to easily find the nth term of our Fibonacci sequence. Okay, so that's all for this week lesson. I hope na may natutunan ang bawat isa. If may question kayo, pwede nyo akong i-chat. So, ma-explain ko din sa inyo and wait for your activities. Thank you so much for listening and have a nice day. God bless you all.